Swipe left, someone said something stupid. Swipe right, now I'm watching what you did. Power down, now I'm at a disadvantage. But I think that it's worth it. I put my headphones on, I play my favorite song. I go to sleep and try again. Mama used to try and tell me no man is an island, but I think I feel like drifting away. Mama used to say tomorrow never comes, so make the most, but I think I am done with today. Boss says, man, you gotta make an effort. Feel like all I do on earth is just say yes, sir. Guys, good morning! Ayan, for this video, pupunta kami ng Wong Chau. At may kasama ako si Mayora. Ayan, si Mayora naka-green. Si Jamie Queens. So, andito na kami ngayon sa Wong Pier. Andito kami. Sobrang init. So, mangingitim kami ngayon. Mangingitim. Ayan. She's vlogging my vlogging. Ayan. So, andito kami sa Wong Pier. So, marami pang basura na hindi nakuha. So, ayan, tingnan natin ha. Ayan daw yung basura. Oo. Hindi. Kaya nga eh. Ang CR lang siya. Baka sa loob, ano? Maganda rin ah. Layo nga lang dito. Ayan, sobrang init, sobrang tirkang araw. So, inaantay namin yung mga kasamahan namin. Baga grupo to. So, naki-join lang kami dito. Ang bayad yata 120. Balik ka na yung barko. So, pupunta kami ng isla. So, dito mag-umpisa sa Wong Pier. And then papunta ng Wong Chau. Swipe left, someone said something stupid. Swipe right, now I'm watching what you did. Power down, now I'm at a disadvantage. But I think that it's worth it. I put my headphones on, I play my favorite song. I go to sleep and try again. Mama used to Ayan, kahera. Kubrador. Ay, sinasabi mo? So, ayan, Mayora. Ganda ng langit, Mayora. Ganda ng langit. 300. Oh, Kuya, grabe. i-try mo kailangan kuya. 440 to 60. Ay, Inday, mag-vlog na ka. Teka lang, hindi
pastilan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayun! Kanina yan. Salamat! Yan, hello, hello. Ay, si Dito kami sa Wong Shipyard. Ayan, dumating na yung iba namin kasama. So ngayon, ang daming tao ngayon. Grabe, oh. So, pang beach, pang hiking talaga yun sa kanila. Pero sa amin, normal lang. Wala kami. Si Mayora. Si Christine. So, ito yung mga kasama namin. So, inaantay namin yung... Ano? Wala, wala. Ano yan? May pangalan na. Sino to? Annyeonghaseyo. Annyeonghaseyo. Swipe left, someone said something stupid. Swipe right now, I'm watching what you did. Power down now, I'm at a disadvantage. But I think that it's worth it. I put my headphones on, I play my favorite song. I go to sleep and try again. Mama used to try and tell me no man is an island, but I think I feel like drifting away. Nandito ako, Inday! Nandun tayo sa likod. May upuan pa? Kasya ba? Kasya. Ah, dito Mayora, oh. Diyan ka. Boss says, man, you gotta make an effort. Feel like all I do on earth is just say yes, sir. And when I tell people how they make me feel, they treat me like a leper. I put my headphones on, I play my favorite song. I go to sleep and try again, again. Mama used to try. Sa wakas, 3 oras nag-antay. Nakasakay din.
Dito na kami sa Wong, Chau. Sa gitna ng dagat. So, yan, dito na kami sa Wong Chau Island. So, maliit lang siya. Ilang minuto ba ang biyahe papunta dito? Grabe! Para lumipad yung kaluluwa ko papunta dito. Ang bilis ng pump boat. Parang pump boat ata yun. Ang bilis ng takbo niya. Lumilipad din. Nasa likod ako. So, ang ganda. Dito. Ha? Dito tayo. Saan tayo? Sa mga kasamahan namin. Yan. May tent sila kami. Walang tent. Ayan. Swipe left, someone said something stupid. Swipe right, now I'm watching what you did. Backward down, now I'm at a disadvantage. But I think that it's worth it. I put my headphones on, I play my favorite song. I go to sleep and try again. Mama used to try and tell me no man is an island, but I think I feel like drifting away. Mama used to say tomorrow never comes, so make the most, but I think I am done with today. Think I am done with today. Ikaw, So, ang ganda ng view. Tara, punta tayo dun. Saan tayo doon? Oo, dito. Picture lang tayo dito. Punta ba tayo dito sa kabila? Oo, punta tayo. Ang baba kami, punta kami sa likod ng bundok. Parang madulas yung sapatos ng kapitana. Madulas talaga. So, andito kami sa likod ng bundok. Puntahan namin yung may parang may ano doon, batya. So, ang lalaki ng bato dito. Hirap tumawid. Madali lang pero make it sure yung tuhod hindi bibigay. So, yan. Mahirap lang ako ng sombrero ni Christine. So, first time ko dito sa Wong Chau. Yung mga hindi pa nakapunta dito, punta na kayo. Yan, si Mayora, Jamie Teens, si Inday Christine.